Aabot sa 62 drug reformist mula sa bayan ng San Fabian, Pangasinan ang tinanggap ang unang hakbang sa pagbabago at pagbabalik nila sa lipunan bilang bagong mamamayan. Pinasinayaan ngayong araw ng Lunes, 28 ng Nobyembre, ang ikapitong balay silangan dito sa lalawigan ng Pangasinan at ito na ang ika-36 na balay silangan sa buong Region 1. Ang Balay Silangan ay isang reformation facility na kung saan dito mamamalagi ng isang buwan ang mga drug reformist sa ilalim ng supervision ng Philippine Drug Enforcement Agency sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan. Kabilang sa isang buwan na reformation program na lalahukan ng mga sumuko ay ang sports, personal hygiene, basic life skills activities at iba pa. Iniisip nila itong paglalagakan sa kanila dito ay parang kulungan. No, hindi po. Para lang kayong nasa resort. Okay? May mga daily activities lang dito pero hindi po ito kulungan. Ito po yung tinatawag natin na Balay Silangan Reformation Center na kung saan dito po kayo mamamalagi ng 30 days. May mga activity lang na kailangan kayong sundin at gawin dito na kung saan ito po ay para rin po sa ikabubuti ng lahat. Ayon kay Maripede Guzman, Information Officer ng PIDEA Region 1, sinabi nito na ang nasabing bilang ng mga drug reformists na sumuko at nagbalik loob ay isang magandang balita, lalo pa at pangalawa ang bayan ng San Fabian dito sa Pangasinan sa may pinakamaraming drug personalities na tinututukan ng mga otoridad. This is a good manifestation na rin na majority of the users o yung mga drug personalities dito sa San Fabian are willing na makipagtulungan sa local government unit at willing nang mag-reform. Actually, ang reformation na to hindi naman sa para sa LGU hindi para sa kanilang pamilya. Number one is para sa kanilang sarili. At kasi it follows na rin. Kung okay na sila, ibig sabihin, magiging okay sila na member ng society at makakatulong na rin sa society na mabawasan yung mga numbers of personalities in general in the whole province. Para naman kay Police Lieutenant Colonel Michael Datuin, Chief of Police ng San Fabian, na sa wakas ay maisa sa katuparan na rin nila ang matagal na nilang pangarap na maging drug-free municipality ang bayan ng San Fabian. Yes, ang 62 na drug reformist natin na mag-enroll po dito sa ating bagong bukas na Balay Silangan is good news po sa amin sa kapulisan dahil sa wakas yung hinihintay po namin na matagal na po naming hinihintay na pagiging pag-drug clear ng bayan ng San Fabian is maisa sa katuparan na po. Para naman kay Councilor Kim Bandarlipe, ang dami ng drug reformist na nagpa-enroll sa Balay Silangan ay patunay lamang na epektibo ang ginagawang hakbang ng LGU San Fabian. Okay, so isang bagay dito sa San Fabian is pangalawa kami sa pinakamaraming drug surrendery sa buong Pangasinan. Pero ang ibig sabihin lamang nito is effective yung ginagawa naming drug operations dito sa San Fabian. Kaya po marami po ang mga naggugusto na magbagong buhay. Kaya naman ginawa itong Balay Silangan para rin naman sa kanila dahil ang kagandahan nito hindi lamang sa isang tao, hindi lamang para sa isang pamilya, kundi sa buong komunidad ng San Fabian. Kasi kung magtutulungan tayo, magkakaroon ng second chance yung mga drug reformists natin. At the same time, mas gaganda rin po yung ating komunidad, lalong-lalo na po pagdating sa safety and peacekeeping ng ating bayan. Dagdag pa ni De Guzman na pagkatapos ng 30 araw na pamamalagi sa Balay Silangan ay tuloy-tuloy pa rin ang tulong na ibibigay ng pamahalaan sa mga drug reformists. And one thing more is that may mga LGUs na paglabas ng mga reformists natin, sila na rin nagbibigay mismo ng hanap buhay. May iba nga dyan na nagtatrabaho na sa mga LGUs as ambulance drivers, may mga street sweepers, may mga liaisons, at others naman ini-endorse ng mayor sa mga local industries na meron sa municipality upang sila ay makapag-umpisa ng kumbaga bagong buhay. Para naman sa mga ayaw pang sumuko, narito ang sagot ng mga opisyal. Sa ating mga users, huwag po kayong matakot, lumapit, at diba, naumpisahan na lalo lang dito sa bayan na to. Lumapit po kayo dahil hindi po nananakit ang ating law enforcers, ang kapulisan, ang PIDEA, kundi bagkus lumapit lang po kayo, sabihin ninyo, ilatag ninyo kung ano yung gusto nyo, ano yung
ano yung problema. Dahil kami yung aagapay sa inyo. Hindi yung mga users, hindi yung mga pushers ang totoong aagapay. Ang totoong aagapay sa inyo ay tayo o kami na nasa gobyerno na tutulong sa inyo. At ito po yung mensahe ko sa ating mga kababayan na mga kuwan po natin, mga reformist, na wag po silang matakot na mag-enroll po dito sa Balay Silangan. Dahil ang Balay Silangan po is hindi po kulungan or kung ano paman. Ang purpose po kung bakit namin sila rito ini-enroll sa Balay Silangan is to reform them. At ito po ay ginagawa ng gobyerno para po sa kanila at hindi po para sa gobyerno. Ibig sabihin, binibigyan po sila ng pagkakataon para magreforma. Para sa Pilipinas kong mahal, Almar Forzuelo, SMNI News.